Good morning and welcome back dito sa channel natin. My name is Professor Excel and today pag-uusapan natin kung paano yung simple sorting tsaka yung multi-level sorting sa loob ng Excel. Now, last topic natin, pinag-usapan natin yung tungkol sa list. Pag-usapan na natin kung paano gumawa ng magandang listahan sa loob ng Excel. Ngayon naman, ay pag-uusapan natin kung paano mag-sort ng mga data sa loob ng Microsoft Excel. So here, may 5 columns tayo. User ID, family name, first name, office, tsaka monthly sales. Ngayon, pag-uusapan natin kung paano natin isort yung ating data. So here, gusto kong isort ito ng naka-family name. So gusto ko, yung family name is naka-arrange siya alphabetically. So unahin natin to isort. So paano nga ba gumawa ng simple sorting? Ganito lamang. Piliin mo lang yung column na gusto mong isort. Dito isang family name. Punta ka sa data na tab and hanapin mo yung sort and filter. Ngayon, may dalawang pagpipilian ka for your quick sorting. Ito yung A to Z, saka yung Z to A. Now, uunahin natin yung A to Z. Ngayon, ay makikita mo na nakasort na according to family name yung ating data. Next naman, gusto ko na since nakasort na siya according to family name, magsusort siya according to first name. Dito papasok yung multi-level na sorting. So, again, piliin mo yung list natin, tapos punta ka dito sa data tab, and instead na piliin mo yung dalawa, dito ka sa sort na button. Lalabas ngayon yung ating sorting. Ngayon, makikita natin na nakasort na yung listahan natin according to family name. And ang nilagay natin is sort on cell value and yung order niya is A to Z. Ito yung ginawa natin kanina. Ngayon ay magdadagdag tayo ng next level. So after niyang isort sa family name, gusto natin na isort niya naman according to the first name. Dito, pwede kang pumili ng cell value, cell color, font, or conditional formatting na gusto mong ilagay. Sa ngayon, ang gusto natin ay cell value lamang. And yung order is A to Z. So once i-okay natin yan, ngayon ay makikita nyo na nakasort na siya according to family name at the same time nakasort na siya according to first name. So kung mapapansin nyo, 3 Bautista and dito sa first name, nauna si Lucas kasi mas una si L kaysa kay N. Dito naman, 2 N, mas nauna si Nathan kasi A yung kasunod niya habang dito naman ay O. So ngayon naman, i-change natin halimbawa, instead na first name yung i-filter natin o isosort natin, after ng family name, dapat isort niya yung office. So, balik tayo dito sa sort. And yung pangalawa, is tanggalin natin yung first name and palitan natin ng office. Ayan. So, once i-okay natin to, hindi na niya na-filter o na-sort yung first name natin. Instead na mauuna si Lucas, nauna si Nathan. Ito ay dahil ang na-sort niya ay yung family name tapos yung office. So kung makikita nyo, Baguio yung nauna, Quezon City, pagkatapos Taguig. So hindi na niya pinakialaman yung first name. So ayan, kung may mga listahan kayo dyan, pwede nyong subukang gumawa ng mga multi-level na sorting. Nang sa ganun ay mas mapaganda nyo pa yung listahan nyo. So I hope may naitulong ako sa inyo kung paano mag-sort ng simple tsaka multi-level sa mga listahan natin. And yan po yung lesson natin for today. Again, dun po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe na po kayo. Malaking tulong po yan sa maliit na channel natin. And madami pa po tayong pag-uusapan in the future videos po natin. So again, my name is Professor Excel. Until next time, good morning.